Hello mga boss, so as requested by many, so gusto niyo daw po namang iba na makita yung demo ng ating Android head unit po. This one mga boss is 10 inches with 360 camera po siya. So this one po is for demo unit lang po namin yan. And then this one is connected po sa JBL speakers. Yan, with tweeters po siya. So yung JBL speakers na po yan mga boss is ito siya. Yung ating pinaka base model lang po yung demo natin. We also have your mid-level at saka top of the line natin mga boss. So we also have your mga subwoofers, which is isa-set up lang muna namin tomorrow siguro. Para at least yung mga pupunta po dito sa shop, maririnig niyo po talaga yung actual sound. So test natin mga boss to. Yan. Solid yan mga boss, solid. Yung through the years. So yun mga boss, pag hindi kayo naka-premium YouTube, pag nag-home tayo, yung music po natin is cut off. But if you're premium, hindi pa siya maka-cut off. So, basically mga boss, ito po yung main menu niya. Parang tablet lang po siya. So, we have here a lot of applications. Meron tayong 360 camera, DSP, tapos CarPlay, wireless, both Android and CarPlay. Tapos, pwede pong video dito. May video yan dito. Yan. Ito yung test video. Yan. So mga boss, full screen po siya. Full screen. Wala pong masasayang na bezel. Tapos back tayo. We have here radio of course. Tapos Bluetooth music. Tapos pwede po mag-install ng kahit anong applications. You can see here mga boss, meron tayong GCash, HBO Go, Instagram, Lazada, Android Auto ito. Tapos Google Chrome. And then we have here Messenger, Google Maps mga boss. Lahat po yan mga boss working. Yan. Even mga boss, even Mobile Legends. Pwede po kayong maglaro niyan sa tablet kung masipag kayo kasi medyo mahirap po sa screen yan eh. Tapos mga boss, we also have here of course the Play Games, Play Store, tsaka Prime Video, tsaka Shopee. Meron tayong Shopee, pwede po kayong maglagay dito. Spotify, if dyan po kayo nakasubscribe, you can also use that. Tapos Netflix, by the way mga Netflix, pinaka-useful. Tapos TikTok, VLC player, tapos Waze. Pwede rin po tayo mag-Waze dito mga boss ha. Right now lang po, wala pong GPS na nakakonect dito. Kasi po, usually, ito po yung wiring niya. Nilalagay po namin yan lahat dyan. Pero ngayon, for demo unit only, hindi na po namin muna kinabit. So, yan si Waze. Tapos, YouTube Music. Yung kanina po. Tapos, mga boss, as you can see, meron siyang Wi-Fi. At saka SIM card slot. Meron po ito. Ready po yan. And then, we can also adjust the music volume, the brightness. Tapos yan, mobile data, Wi-Fi, Bluetooth. Yan. Tapos mga boss, this one is top of the line. Android 13 na siya or 12. 13 na siya, 13 by the way, yan. Mataas na po yung screen resolution. Ano na siya, full HD na. Hindi pa tulad dati, HD lang. Yan. So, 4GB RAM, 64GB storage. Very, very nice. As you can see mga boss, sobrang smooth niyan. Wala na pong delay yan. Di katulad ng mga smaller RAMs. Yung mga previous models natin mga boss, medyo delayed po siya kasi mababa po yung specs niya. This one mga boss is top of the line kaya solid.